Ayan, naboboring ako ngayong araw kaya napanunutan kong istibisin yung buhok ng asawa ko at nag-win naman siya. Ayan, ang una kong inaramid ay impakarwas ko muna yung buhok niya gamit yung 2,500 PSI na pressure washer. At ang simaruno dyan ay inala ko muna yung heat gun namin sa water refilling para mapug-apug-awan yung kanyang mga pupug-awan. Tapos medyo siwak-siwak ko na naman siya. Ayan, medyo pinug-awan ko na. At akin lang pinartakan para alis na siyang mamalpas. At ang simaruno dyan ay nangalan na ako ng tinatawag nilang skim coat. Yung akin siyang ikabkabil. Yan. Tapos ang simaruno dyan ay syempre akin na siyang infula-fulagi. Ayan, ganyan lamang po yung pagkakabil ng skim coat sa kanyang bubuok. Ayan, partakan na natin. Malapit ko na siyang malpasan ng ikan ng skim coat para makita na natin yung magiging resulta. Ayan, medyo balibaliktad ko na isuna para makita ko na yung kanyang babaliktadan. Katapos nyan ay pinugsip-pugsitan ko siya ng medyo may konting danaw para hindi siya gaanong mamaksit. Yan ay akin na siyang nilagyan ng pagkaganda-gandang ingredients. Yan, hindi ko na alam ano yan. Yung kasama ti GMS Pro detan. Yan, patay sunan. Pero imbabad ko isuna itatistikwa mga 40 days. Tapos pagkalipas ng mga 40 days ay syempre akin na naman siyang pressure washer gamit ng 2,500 PSI na pressure washer. At akin na naman i-heat gun. Gamit yung heat gun sa water refilling. Ata yung pinagsisil namin ng ganun kasi wala na akong mapaminot na pagalan ng heat gun. Kesa may tapoy-puyat ak mabaybayag. Iso na inalaklatan. Kasi no, inalak na dyan ata ni. Yan na gano'n ata ni, bakit? Dito dyan pagsipsipit ni inang gayam. Nagtuntuno-isunod sa dinakdakan. Deta. Pinsang pinindot-pindot. Padas-padas. Mayat nito pagsipit na gayam. Makasipit mo tikwa. Lasag, taba. Alam mo, bali siguro. Mabangus ata na may ipit. Tapos pinaras ko siyang insaksak sa kanyang lalapayag hindi siya gimana. Tapos ang napanunot ko saksak ko iso na yan ti kilikili. Tapos pinaras ko na siyang ang sinipit-sipit yung kanyang mahiwagang sisipitan. Ayan, tapos pasama kay sige. Inilip ko nga sinipit-sipit. Sige, paspasan tayo dyan. Alis ko nga masipit-sipit. Tuloy sisippitan. Daitan. Slatro. Yan. Ayan na siya. Sinigit-sigit ko. Lagi ko na. Tapos nagsigit ti banban. Tapos mabilis-bilisay. Yan, medyo ganda ko na siya ang mamalpas. Skim coat pala yung deta, di dyan na ikabil. Ganito pa sumarunod sa nga may ikabil dita. O dito dyan na ikadwan. Na pressure washer rin. Tapos, hindi kakman isunod ito dyan ko na nga flat latex. Flat latex. Tapos kastaman, nag-discard yan. Fula-fulagi lang. Alpas nga na ifula-fulagi. Sige, ifula-fulagi mo naman. Sige, partakan. Nung balpas na ini ifula-fulagi. Ako rin tayo man 40 days ditan. Tapos marpas nga mga 40 days. Yan. Kung uri ka man 40 days ditan. Nangan kami pilang di kayo imasan nga makan. Yan. Mango.
Hangga 40 days ata ka nag-uray kami. Pwede 40 days. Saklay ko nalpas. Saklay ko nalpas yan. Yung pakarwas ko manin. Hindi nalpas na may karwas. Siyempre, sinagsagaysay daw tan. Sagaysay. Tapos basahin mo bakit ba yun? Yung muriatic acid day guy. Ay, concrete yun pala yung sargayan. Tapos inilpas na kwan nga makarwas. Siyempre, pag-awan. Pag-awan lang yun ako. Pag-awanin. Pagkakarigat betan, tas matro, sige, tas pasang barok. Ay, nagkaruwas ka pala doon? Ay, di po, naglaba Kapit pa. Tapos sige, malpas ko pag-awan, dapat hindi na naudin niya yung kabel ko. Kung saan lagi polyurethane sa daytan. Lagi, ay hahan, nabi. Nagkamalingay kit, bibiktima, ansan, takot sa tinugan betan. Ayan, ginawa namin. Boring kami na talaga. So, nakaminutak beta. Kasi kami, aqua. So, napanunutak na inubrade yung buok ni bakit na nagapa kami gamin. Itikarabyan na data. Shine nga So, eh. medyo, makabawi na kanya. Medyo ipungot ko kabasik na. Ay, joke lang. Kita dyan nagbaling yung resultanan. Itamot ni bakat. Hindi naman. Mamaya na lang pag matulog ka. Yun na yun naging resulta. Kasi na-stress pa yun sa, sa gawa ng plancha. Wow. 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 Kaya sa advice ko sa mga asawa ninyo, iganyan na rin para makabalis kayo. Ipungot-pungot mo siya ng mabatit. Joke lang. Diba? Good day sa ating lahat. Yan na po yung ginawa kong istibis kay misis ko. Love you, darling. Yan yung asawa ko, oh.